Hindi inakala ng isang UP professor na ang maayos na biyahe ng kanyang pamilya patungong sementeryo ay hahantong sa pagbabanta ng isang armadong lalaki sa gitna ng kalsada. Ito ang Congressional Avenue sa Quezon City. Dito sinasabing naganap ang insidenteng nagdulot ng matinding trauma sa pamilya ni UP Professor Elizabeth Pangalangan. October 27, araw ng Lunes, patungong Himlayang Pilipino si Professor Elizabeth Pangalangan ng University of the Philippines. Basta nasa Congressional Avenue kami, tapos bigla lang nag-cut yung isang Land Cruiser sa amin. So, napahinto kami sandali na bigla. Tapos, di sabi ko sa anak ko, ano ba naman, napaka-reckless. Tapos sabi ko sa anak ko, since reckless driver yan, lipat tayo dito sa kabilang lane. Kasi kung huminto yan bigla, baka mabundol pa tayo. Yun ako na bigla, kasi kung i-cut ka minsan, pwedeng reckless lang. Kung pangalawa, eh medyo sadya na. So, nabigla ako na, seko, anong nangyayari? Tapos, basta namalayan ko na lang, nagbukas ng bintana yung mama, tapos nagbura, sinabi sa kanya, hindi mo ba nakikita maine-escort kami, tumabi ka dyan. Until, kinat niya kami, ay, blinak niya talaga yung kotse namin. Tapos nagbukas siya ng pintuan, tapos nakita ko, ako yung sa pasahero dun sa harap. Naglabas siya ng baril, lumabas siya ng kotse. Paglabas niya ng kotse, sumigaw ang anak ko at ako na rin na may mga bata kami dito. Sa pagsisiyasat na isinagawa ng pulisya, natuklasang ang dalawang sasakyan ay pag-aari ng isang Priscilla Francisco Meneses, ina ni Mayor Patrick Meneses ng Bulacan, Bulacan. Sa panayam ng Philippine Daily Inquirer, itinanggi ni Mrs. Meneses na lulan siya ng alinman sa dalawang napaulat na sasakyan. Nagtataka ako, sino yung ini-escort? Kung talagang walang sakay, eh bakit merong escort na may baril pa? Di ba yung mga ganyan para lang sa mga VIP? So kung sabihin nila na wala siya doon, wala din si Mayor, ang tanong ko, sino ang andon na VIP na kailangan i-escort? So sinabi naman niya na, hindi, wala namang binabantayan eh. Inutusan ko lang, may errand lang silang gagawin. So, namin yung kotse niya, yung Innova at yung Land Cruiser. So, sabi ng husband ko, kung kilala nyo naman po, at sabi nyo, inutusan nyo lang, ano po yung pangalan? Since ayaw nyo ibigay, sabi ng husband ko, ay mapipilitan po kami na isama po kayo sa kaso. So, yun ang ginawa ko. Nag-file ako sa NBI. Inabot ng 5 araw bago naglabas ang pahayag hinggil sa insidente si Mayor Patrick Meneses. A portion of the statement reads, and we quote, "I was not part of the alleged traffic incident involving my mother's vehicle. Makakaasa po kayo na paiiralin ko ang batas sa pagkakataong ito sa pamamagitan ng masusing pag-imbestiga sa tunay na naganap sa sinasabing insidente." Unquote. Patuloy ang isinasagawang imbestigasyon ng NBI at ng Quezon City Police sa pangyayari. Sa pamilya ng mga Meneses, na kung totoo ang sinasabi nila na wala naman sila doon, the decent thing to do, eh sabihin na nila kung sino para hindi na mahirapan. At yun lang yung dalawang responsable na yon ang kakasuhan namin. Hindi simpleng road rage ang kinasangkutang insidente ng pamilya ni Professor Pangalangan. Ang itinuturong sangkot sa pananakot ay may koneksyon pa sa ilang taong nasa kapangyarihan. Kung palalampasin ito ng mga otoridad, mauulit at mauulit pa ang kahalintulad na pag-abuso. At press time ay ayaw pa rin humarap sa media ni Mayor Patrick Meneses. Gayunman, mananatiling bukas ang StarTalk sa panig nilang mag-ina.